Sinuportahan ng lahat ng mga Cebuano congressman ang bagong House Speaker sa kanilang unison vote para kang Isabela 6th District Representative Faustino Buji D. III bilang Speaker kahapon sa plenary session ng Kamara ng araw ng Merkules, Setyembre 17, 2025. Ang motion na ito ay para palitan ang pamumuno sa Kamara matapos magbitiw sa pwesto si late 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez kasunod ng mga alegasyon laban sa kanya, lalo na ang mainit na diskurso sa anomalya sa mga flood control projects. Ang mga Cebuano congressmen ay sina Cebu City North District Representative Rachel Cutie Delmore, Cebu City South District Representative Eduardo Edu Rama, Mandaue City Lone District Representative Emery Lollipop Wano Dizon, Lapu-Lapu City Lone District Representative Jonard Ahong Chan, 1st District Representative Rhea Migulyas, 2nd District Representative Edsel Galios, 3rd District Representative Karen Hope Garcia, 4th District Representative Son Shimura, 5th District Representative Vincent Franco Duke Frasco, 6th District Representative Inday Daphne Lagoon, 7th District Representative Patricia Calderon, at ako Bisaya Portales Representative Sonny Lagoon. Samantalang ikinagalak naman ni Cebu Provincial Governor Pamela Pambaric IV ang pagbibitiw ni Romualdez para sa mas mahusay na pag-usad ng investigasyon sa mga anomalya sa mga proyektong pang-infrastruktura kung saan sa mga flood control projects lamang ay pumapangalawa ang Cebu sa may pinakamaraming natanggap na kontrata sa buong Pilipinas mula 2022 hanggang 2025. We really know na change of leadership. I welcome that since I think it is the pride of the whole nation. And we would also thank those concerned Filipinos. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!